Kung from cold start at nakakarinig kayo ng squeaking sounds, may possibility na nanggagaling yung tunog dito sa ating belt. So yung belt natin, kailangan na siyang i-replace. So marami na siyang crack, kaya siya nag-iingay. Ideally mga paps, no, pinapalitan to around 80,000 to 100,000 kilometers or 5 years. Maganda i-replace na natin yan, ano. Pwede rin naman kulang lang sa higpit, kaya maingay. Pero mas okay na ipa-check ninyo. Pag binaliktad niyo yan at marami kayong nakitang crack, yun na, kailangan na nating i-replace itong ating belt.